Okay mga ka-SOHAN'S, it's a brand new day. So ngayong araw na to, napakaganda sa sunny day. Okay, di-deliver tayo ngayon sa Quezon City kay Ma'am Andi Avillon. Birthday ni Madam ngayon, anak siya ng brad natin. So ito, dadalhin natin sa Quezon City. Then after nun, pagbalik natin, marami pa tayong i-deliver ngayong araw na to. So very productive yung araw natin ngayon. So mga ka-SOHAN'S, sabayan nyo kami. I-deliver ako ngayon. Kasama ko na naman kayo sa ating biyahe. Avillon. Lechon. Ano oras ba sinabi? Alas 11? Oo. Hindi, may ibang deliver pa kami. Lechon baboy. Thank you, sir. Mapapanood ka, sir, sa SOHAN'S Lechon Vlog. Okay? Ayan, di sir. Bababa lang natin yung salsa at saka yung lechon. Ito yung salsa. Okay, nandito na tayo sa bahay nila mga Andi Avillon. So ito, kompleto yan. Galing na tayo dyan. Lechon Cebu. Mother ni Mama Andi. Hello. Happy birthday. Tulog pa yata yung Tulog pang celebrant. Celebrant. Thank you. Thank you po. Okay. Si Brad Edwin wala pa. Nasa work pa raw. So, hindi natin mamimik ngayon. Mamaya pa uwi nun. Sasad sa naman mo. Papasubscribe natin kay Madam Yuna. So, Lechon Cebu, number 1 yan. Thank you. Na-deliver na natin yung lechon kay Ma'am Andi Avillon. Anak ni Brad Edwin Avillon. Talaga namang sulit yan. Sulit na natin ng SOHAN'S Lechon Cebu yan. Natikman nila yung lechon kasi sa atin na sila laging kumukuha. Talaga namang napakasarap naman daw talaga. So ito, pabalik na tayo ng Baliwag. Marami pa tayong deliver ngayong araw na to.
kunin na natin yung ID. Boss, dagang salamat! Thank you. Okay, pauwi na tayo. Okay mga ka-SOHAN'S, ito yung order ngayon sa atin. Dadalhin pa to ng Tarlac City. Ito yon kay BigBoss ng QJJ Farm. Chinese po sila kay Madam Alice Guo. So ito yung order nila. I-pick upin sa atin to ng tawahan ni Ma'am Alice. Dadalhin sa Tarlac City pa. Okay, yung ginamit nating baboy na to sa kanila galing kasi ang gusto ng ni Madam na manggagaling sa kanila yung baboy. Pero meron naman tayong native dito kasi nga lang ito talaga binyahe pa nila to, yung baboy na to galing ng Tarlac, dinala pa ng Baliwag, Bulacan. Okay, so yung baboy kasi natin dito medyo maliliit siya, hindi siya talagang angkop dun sa kailangan ni Madam na timbang. Okay mga ka-SOHAN'S, pipick upin na yung lechon natin ngayon. Nandito na yung tawa ni Madam Alice. Kukunin na nila. Okay, Son! Let's go. Dadalhin natin dun sa sasakyan nila. Okay, ito kay si Sir. Siya yung pick up. Sir, pakisabi daw kay Big Boss na pa-deliver na lang doon sa Tarlac daw. Kasi sabi ng videographer natin, gusto mamasyal sa Tarlac. Oo. Pakisabi raw. Gusto mamasyal No? So, ito na. Suki natin ito. Mahabang pa na. Please. Sama ako. Tarlac. Layo pa yung biyahe niya.
muna tayo kay Sir Robert Ortiz. Pinagbarilan, baliwag. Bababa lang natin yung cards at saka yung lechon. Malaki po yan, sir. Ito si Sir Robert. May mali sir, kasi nga lang mababa dun sa ito lang sir. Ito lang. Kami lang kasi. So, ito na. Na-deliver na natin yung na-deliver na natin kay Sir sa 6 lang yata sila. Kakain din sa lechon natin, napakalaki. Pwede naman sa paksiw yun, masarap na yun. Okay. Sir Robert, sa yung wife niya. Sir. Hindi, buwan niya. Ano nalubak niya. Okay. Yanan ako. Yanan kami. Ito yung Ayan. Sir, maraming salamat Maraming salamat mga kasuhan sa lahat ng mga orders natin ngayong araw na to. Galing tayo kay Ma'am Andi Avillon kanina sa may Quezon City, Loyola Heights. Then yung sa Pinagbarilan kay Sir Robert Ortiz. So na-deliver natin ng maaga. Then yung pinick up sa atin ni tauhan ni Ma'am Alice Guo ng Tarlac City, nakuha namin nila. So okay na lahat yung orders natin mga kasuhans. So ayun mga kasuhans, sa mga bago pa lang rito sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-hit yung bell button para lagi kayong updated sa lahat ng videos natin. Okay, abangan niyo yung mga susunod na mga videos na ilalabas natin mga kasuhans. Okay, maraming salamat. Ingat kayo palagi dahil mahirap yung panahon ngayon. Okay, thank you so much. Bye-bye.